Magandang buhay mga kautol. Sa Bakal. Biyernes na naman ngayon. Ito na naman po tayo. Oh. Andyan po ang mga taga Rizal. Ayan. Bulacan. Saan ka? Anong barangay yan? Anong barangay sa'yo sa Tanay? Muson ano? Muson. Ang Muson, ang nakakasakop sa Muson ay Taytay. Dulo ng Taytay na yung Tay. Yan. Sa Muson. Kita niyo, mga taga-Muson na sa Taytay. Barangay San Juan, Taytay Rizal. Barangay San Juan. Taytay Rizal. Utol, ikaw, saan sa Bulacan? Bando. Bando. Babayan pala ni Mrs. Ang commander ko mismo tabi ng simbahan, mga Santiago. Kung gusto niyo magsayaw, sige, di magsayaw ka. Naman, ang mga Parañaque boys. Barangay 171, Caloocan. Caloocan. Ito minsan si Mardi, Barangay Tambo. Tambo. Kita nyo na. Isabela Rizal. Ito mo. Isabela. Yan ang Ilocanong kuripot. Yung anong ako rito, ang kwartara. Awento kwarta. Kwarta doon, 3,000 pera yan. Awento kwarta, pero may 3,000. Ayaw mo bulog dito. Ayan po ang mga yan, ang galing Mindoro. Dyan, sa Rizal. Taga Gloria, no? Dala ng langis. Saan sa Gloria? Ano ba yan? Del Rason tayo, Del Rason. Akala ko Gloria Paraiso. Kinabigyan Oriental Mindoro. Del Rason. Barangay Del Rason. Gloria. Oriental Mindoro. Kita mo? Akala nyo, kompleto tayo dito. May mga mangyan tayo dito. Ayun po. Nagtutuyan si Wolverine. Mangyan din yan. Mangyan din. Original ba? Mas original yun. Asan yung badyaw dito? Nawala yung badyaw eh. Nandun po sa loob ang badyaw. Makain na saging badyaw kanina eh. Ito isang budyo. Si Maestro Zero. Okay. Tayo po yung magsisimula na. Maestro. Tera. Dito mo hawakan. Larga. Lagra. Okay, dasal muna tayo. Sal kayo. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, Yahweh. Yahweh si. Oras na naman. 3:00 ng hapon. Maraming salamat po. At kahit po napakainit ng panahon, sa oras ng pagbibiyahe ay nandito po kami. Hindi nagsasawa, bagkos naniniwala. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay basbasan ninyo sa araw na ito at sa oras na ito upang ang kaligtasan ay sumaamin na galing po sa inyong espiritu, galing po sa inyong kapangyarihan, na kami po ay iligtas sa lahat ng kapahamakan. O Ama, Yahweh, maraming salamat din po sa mga biyayang ipinagkakalob din sa amin. Yan po ginagamit namin para po sa aming pisikal na katawan. Basbasan niyo po ang lahat ng aming natatanggap. Maraming salamat po. At sa lahat po ng aming makasama dito, gabayan niyo po sila, pagpalain niyo po sila. Bigyan niyo po ng walang hanggang panangga laban sa mga karamdaman, laban sa mga aksidente. Huwag niyo po kami pababayaan, iligtas mo kami sa lahat ng oras. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, sa aming mga pagkakamali, sa aming pagkalimot sa iyo. Kami po ay makasalanan po, Ama, dahil minsan nakakalimutan na po namin kayo. Nalimutan na po namin ang obligasyon na bilang tao na kayo siyang may lalang sa amin. Patawad po sa lahat ng aming mga nagawa. Minsan po alam namin nasasaktan ang iyong damdamin dahil po sa mga pagkakamaling aming nagagawa tungkol sa iyo. O Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, patawarin mo kaming lahat. Bigyan mo po kami ng isa pang pagkakataon upang kami ay mapunta sa iyong kaluwalhatian. Huwag mo kaming bibitawan, huwag mo kaming iiwanan, Ama.
Salamat po sa ibinigay mong bugtong na anak na si Jesus Kristo ang aming Panginoon dito sa lupa na siyang nagpakilala sa iyo. O Panginoong Hesus Kristo, sa iyo po namin inialay ang aming mga kaluluwa, ang aming mga pisikal na katawan. Gabayan mo kami sa araw-araw. Kahit ipamagitan mo kami sa Ama sa lahat ng oras. At kami po, bilang mga tao, bilang iyong mga alipin, bilang iyong mga anak, ay naandito po kami. Umaasa na kami po ay maliligtas at mapupunta sa iyong kaharian. Salamat po sa Panginoong Jesucristo na tagapamagitan at aming Panginoon dito sa luma. Amen. Amen. Okay. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Papasamin ang loob mo dito sa lupa para na rin sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat iyong kaharian at kapangyarihan at ang kadakilaan. Sumasampalataya kami sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya kami kay Hesus Kristo na nag-isang anak ng Diyos na Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao, siya ilalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Virgen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroonan ng mga imao. Nang ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat doon, magmumula, paririto at maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya kami sa Diyos Espiritu Santo sa banal na sambahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng kasalanan, sa pagkabuhay na maguli, sa namatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Magdarasal kami ng tatlong misteryo. Iaalay namin sa Diyos Ama, Ina, Anak, Diyos Espiritu Santo sa lahat ng mga santos at santas na makapangyarihan. Ginoo San Plumistobo ni Juan Santos na itinago na tagapagtas na aming mga kasalanan. Dalhin mo kami sa iyong kaharian, sa igloria, sa langit, at huwag mong ipagkait ang iyong santas lana o dakilang ina, Nuestra Señora per Camine. Santa Picami, Santa Maria Domini Cruz, Ekmak Mararca, Reina Intera Sura, Aram, Akdam, Aksadam, Animata Mex Lorum, Aniculase, Minotaur Semper Benedictum, Akdamium, Beati Oper Saxadam, Escridum, Mex Lorum, Credea Sapilium Christum, Danus Rom, Sosmium, Beati Oper Saxadam, Escridum, Ex Lorum, Ex Los Benedictus, Beati Oper Saxadam, Escridum, Ex Lorum. Panalangin patungkol sa lahat ng kaligtasan. In nomine Patre, Sancto et Filii Sancto Espiritu Santo, Cautisum Spiritu Sanctum, natum Dios Espiritu Santo. Dios mitam Espiritu Santo Divino Principio, Dios batum et batum, Principio Repugium Sanctum Divinum natumicam. En Santo Dios en pecado original, desde el primer impertates et egi caio, Santo en principio ni masola. Acte aecum de la limpio en tovi, mium in pelos dium, cruz canorum en peritatem vincent, Verbum Cruzante Veritatis Pamulum Cruz, interrogationem vincit prim regationem, a pronuncat reo gloriam, sancte divinimitam, in saltibus et celsium ascendibus, divinimicam Dios, eram sancte Pater Rabal, nobus nova, permidium, sancte crucis narum rex peccatorum, sancte crucis apromitam rex et selim concordium, sotum, hoxium, creviniatos, tues Dios, enerium, eos Deum, arium et repugium itam Deum, permanentum literarum, Anima Reum Crucem, Sancte Anima Reum, Patonatum, Santo Dios, por resurrecte Romerano, siti et recutitne, to revivere servictis corpore, Sante Rex Pregacion, mearorum Pregationem, Rex Gloriam, Sante Dios, en Dios, e Dios, ego Dios, de Dios, proxim camite bade retrocom, Rexionem, Sante Angelicam Elium, tuam in Sante Passionem, et per Sante Spiritu Sanctum, tuum sebator dolem. En nomine Patri et Spiritus Sancti Pia Mirano Pamaltoy bendido ligitate alabado et melotomasi Santissima Rosa Mundi del altar e de la limpia celarisa Immaculata natonata. Concepción de la Virgen María natam et natam Señora nuestra concebida et melotoma misteriosa. Sin mancha sin pecado, se le victi original de es distante to revivere de super de siti et cutitne.
natural por siempre, jamás por resurrect, tenemos ego nanum. Ganorobas, eluribak, sibaktimang, karsis, lumayos, equis, gatsalya, emitem, gatmalya, igat malyos, et sisimatma santuitor, nomin mi maigsak, egolhum, ad baksi, ad mimante. Orasyon Petra Matram Eswam Crucis Sauli Benedicti Benedictor Rex Rios Mismit Pater Domini Sihi. Gabay sa lahat, abinet abitamitam guwam omitatam Emmanuel Verbum, Santi Pater Orta Prex Munduram Universum, Rex Excellentissimi Salsisum, Pater Buimi Manumbaw, Tunituptim Ampilam Guwam, Dios, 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 Egusum, Gabinet Dios, Quatne Sikot Dios, Enon Sikot Dios, Ex Nihilo. Piligre di banilio diraban, inverte egusum Dios super omnia sanctissima denomina, sum Dios omnipotens. San Peterno Dios, Jesus Nazareno, Rex Jurum, Porto omnia potentia, Redentor, Espiritu Santo, Talpala, Pascala, Pascabala, Mentum Pamulorum, Magnificat Anima Mia. Domini contribularer, retribu servituvi, picame egum bartendum atilababit, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Universum praedicatet disit ontes in mundo morte persebit sa pligabos en punin TV. Pakain sa lahat ng orasyon. Banginong Diyos, kawaan mo po kami. Diyos Ama, kawaan mo po kami. Diyos Anak, kawaan mo po kami. Diyos Espiritu Santo, kawaan mo po kami. O Diyos Yahuwah, kayo po ang kalasag ng aming katawan, Espiritu at kaluluwa. Kami po ay tulong at ipagsanggalang sa tulong ng lahat ng mga santo at santa at mga anghel na mandirigma at lahat ng mga nagkakatipon-tipon sa kaluwalhatian ng Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Dios, Dios, egusum gabinet Dios. Yahweh Elaba. Naniniwala kami sa Diyos Ama, naniniwala kami sa Diyos Ina, naniniwala kami sa Diyos Anak, naniniwala kami sa Espiritu, naniniwala kami sa mga anghels. Kami inyong tulungan, iligtas sa lahat ng kapanganiban ng aming katawan at kaluluwa. Amen. O Diyos Ama Yehovah, Elaba, kawaan mo po kami, patawad po sa lahat ng aming pagkakasala. AOE, UE, HAWOWE, nawa ibiging magbuhay at bigyan bisa ang aming taglay sa pamamagitan ng banal na pangalan ng Diyos. Ahahaok siyos, Yehu haoks, haok, Yehu awok uha. Ipagkalubon bisa sa bagay na daluyan ng banal na pwersa para sa mabuti sa ikalilikas ng buhay at sa pagtulong sa buhay. Mamaam damam, imam, galgap na nigal, asak, saksa, za, ad na, seling kayo paninigan, mek, maigsak, masak, masud, kainig, a, o, u, i, e, o, u, a, e, o, u, i, o, i, e, a, e, u, i, a, leak, leok, ha, i, uha, ha, ahuha. Salamat po Diyos na makapangyarihan sa lahat. Testamento ng Diyos Ama Harimbakal Blessing, Salvador del Mundo Barcar, Santos Cruz de Yalil Gasero. Pangadamurang Polilium Cruz Batoriam Egnum Magnum Ergum Egusum Jesus Cruz Eminamen Cristo Jesus Kabates Etuam Situm Roham Elgam Jesus Salvame Salvador del Mundo. Ibalabal po niyo sa amin ang inyong kapangyarihan at gabayan kami sa lahat ng oras upang magawa namin ang mga mabubuting bagay. Benedictam Reenadictam Beniti Makulatam Elebate Elebila Elikulapa Elebina Egreum Egrumit Erezum Ayos Mutum. Gabayan na kami sa lahat ng araw at oras awum sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo na namatay sa krus, si Jesus na tagapagligtas, si Jesus Santos na pinagpala, banal na tagapagturo, Diyos ng mga mandirigma, maawa ka po sa amin. Sanctum Lucam, Santo Marcom, Santo Juanom, Santo Matayom, apat na haligit ebanghelista, bakurang kami ng inyong depensa, pangalay sa lahat ng kalaman, kargada, orasyon, tulad dito, Omte, Koram, Eyum, Henisim, Enuam, Belurim, Kresaram, Huam, Desa, Maratum, Aksum, Okram, Bekriam. Ipagkalob na ang bisa sa lahat ng aming tinataglay, maging medalyon, librita, mutya, anting-anting lihes, at kabal, sa Toro Reportenet Opera Rotas, Bambubeng. Selyo ng 3 persona. Dios Espiritu Santo, Excelsus Miruam, Potens, Insoperatus Tetragrammaton, Expesias, Posor Nomen, Verbum, Sanctificator, Hioba Locolentos, Emperitas, Prodioso Omnipotens, Mundipotens, Salsaminator, Abdias, Amenicor, Alipotens, Crelson, Dios Pater Crelson, Dios Pilson Crelson, Dios Espiritu Santo, Jesus Barbahena, Emmanuel, Alpha, Mesias, Rabbi Salvator, Adorator, Christum, Dominum, Universum, Deum, Ergum, Matum, Actudum, Gobernatum, Nazarenum, Universum, Sumikan Deiret,
Erkan Ignum Agnus Dei. Itong pangalan ng Ama, Huaok, Aba, Hikaak, Erisit, Hoktaksik, Almiraktim, Hokmitak, Aminatak, Hitak, Kristus, Santa Trinitas, Omudabi, Jesus, Salvame. Petat matam altasum panis abikum datumbas kum berjus bilyum itnabertas pasim kisit kisum itnabertas pasim kemaw. Kesobe, kebeya, agza, huhaok, abahi kaak, oha, ha, kasunig, i, huwa, ahuha, uha, ha. Pekos patitik ikubnukum agnum asusen agir egalim egulum susalim Jerusalem. Borbungat akrowat tenit kiem kirtas animamia renong ibi kinikita napang amatingal kapatayo na. Dios mios. Matat matam egusum gabinet di Dios milimikam yorwam milumiyok. Miyam oram ralum apasam megom taam. Kahit Dios egusum sisak manisipisak lisak magnisipisak Espiritu Santo mitam benedictum. Sanctum egusum Spiritum gratiam Santo miyam Dios. Mayor Wam, Dios melmekot benet egosam portitilio, suspendido egulos nebet pasim adorabet diyam patrem bonum. Rexit egosam Dios, Gabinet Espiritu Santo mitam, benedictam egosam mikam, Berhen gratiam sanctum. Mayor Wam. Mekum benet egosam matam Ave Maria, kwek kyap, sikot Dios animasola benesante. Benesante Spiritus Repletorum Corda Pedilium et Tue Amoros in es ignimasende. Benesante Spiritu et Miticolitus Lucis Tue Radium Bene Pater Pauperum Bene Dator Monerum Bene Lumen Cordium. Dios Marik, Dios Bago, Dios Homo, Dios Jonas, Espiritu Santo Pater Mecoam. O poderoso mitam relimado de los Erjes Ampilam Goam. Ex Seminarawi Kowa. Kowe, Heyo, Eyok, Pok. Makmamitam radim bau bubim, nori day, nori sabat, nori sabaot, nori trembos, muratam, noktam, nor not non sikot Dios. Jesus Christus, res gloria benetem pase Dios, homo pactus es verbum carpactomis Christus de Maria Virgen Natos, es Christus per media milorum, ibat en pase Christus. Crucifixus es Christus mortos, es Christus sepultus, es Christus resurrected, Christus ascended in colim Christus vincit. Christus regnat, Christus epirat, Christus ab omne malonos dependent, Jesus nobiscum. Est amica, mi amitam Jesus, adram, adradam, ahwa. Paglilinis sa sarili, anima Christi. Anima Christi, Santissima, Sanctificami Corpus Christi, Sacratisum. Salvame Sanguis Christi, pretisusime, inebrami aqua latiris Christi, purisima mandami sudor. Voltus Christi pessima comportami obon Jesus exaudimi. Custodima intra vulnera tuas condimi non permitas mi separare atias tu maligni dependimi in hora. Mortis bucami hobimi benere ati et ponim hux. Tate ut cum angeles archangeles tuis laudemte per infinitas saecula saeculorum amen. Anima Domino Dios Sabaoth Christi Jesus. Corpus Christi atom peccatum egusum Jerusalem. Barsidit, lababimi, salvami, credo, kaligtasan sa panganib, Ave Sante, mitam, gratiam, abitaini, benedictum, sanctum, egusum, abitilio, egusum, mayorum, Espiritu Santo, Espiritu micum, credo de la Santissima Trinidad, Virgen muy poderoso, semitam re de los Erjes Sartat Santa Meridiana, mibat miliarat, Jesus Virgen Maria, esumo benedictus crucis, o Dios, imita emibios, distialisum, siram, calabariam, apokalipsis hoc, est enim corpus meum et incarnatus est de Spiritu Santo natus es Maria Virgine et homo pactus est crucifixus Santa Meridiana. Santo Estolano, Santo Algamo, Santo Mitam, Santo Sola Mitam, Santo Icam, Santo de Micaliote, Santo de Milioros, ad benedissimo lucto, Santo Mitam, Seram, Balamban, Guntilia Mujer, Angelitam, Singatam, Obalam, Tamtam, Santo Magob, Santo Macob, Santo Marab, Santo Yubob, Santo Lipto, Santo Baclorum, Jesus, Santo Balcorum, pitong susunan langit, 7 virtudes, Maum Pumail, Subadubal, Inisubal, Ginuyabal, Recunabal, Hobubal, Abal, Sanwebal, Tetgo, Ornoli, Adonai, Bisit, Edmundi, Poclore, Loxemorim, pitong arkanghel na tagapagbantay sa loob ng isang linggo, San Miguel, Es Tomihi, Balteus et Tomihi Prodeo, et Indiomore, San Gabriel, esto me lo rica trebi mi porte to dem Rome importando.
San Rafael estomis kutumit medicinam corpus et animae. San Uriel ascendimi amores de et esto mihi protector. San Saltiel pitimihi indulsum et esto mihi pulcrum. San Hiudiel esto mihi imbraclum et pacme asedum incompetendo domini. San Barkel obtinimihi benedictionem de et pacme nun quam separare e Dios. Eliam di gratiam dium perpetuam ecclesiam ngayong kupututuran limong mga pangalan. Hari ka po ng bato at bakal, Diyos mirong. Diyos mirong, Diyos maranam, egusum, Diyos pater, mik, Diyos marato, Diyos malatom, Diyos malatam, miserin nibis amang San Joaquim, amang San Sumamiki, amang San Alminisbi, Santo Mitakma, Santo Miris, Santo Luim, Santo Minum, Santo Bilum, Santo Bacolum, Diyos estak, salaminitak tilag ni Sirapaw, tirara sulaw, Berpantim estak inatak Dios mio in miserere nobis misericordia Señor ni masola. Imbak to parati harapan ko bakal. Tangtang katal salbay bakal putal melos ratasibong galwan kimong balanghaw dita diglantam putal ditak batong ulo ko. Patalim harapan ko kampanan likod ko Jesus es ditam kanate dati pintal. Bakal bala bato. Montal datal pintal. Bakal tibar. Bato barati. Bakal natal got ligila kasi pagtuwi galino sano pang krismate. O korpyon sa Oktobyat. Mami Oktab si bak ni bat tabak Jesus. Jesus mitam nitam akdam datal pintal bakal bato. Ang ulo ko bakal harapan ko miserin ng Dios datal bantatal patla bakal muslay. Aram akdam aksadam. Jesus Maria Berines tibay matukali maliksi gusum kabal sa balat ko, kabal sa lamang ko, kabal sa buto ko, kabal sa ugat ko. Kabal sa lamat ko, kabal sa dugo ko, kabal sa buong katawan ko. Impagtopuratin likuran ko'y bakal, adamalato, pekatom, pelabet, salutim, grenatos, pernatos, misericordia. Piratum tumalatos, lakunator, lakunatal, balarakat, bakulator, rotakikola batala, bakal patalim, bakal bato, glorioso, impaskulum, sibo, akulan, hugigata, lindang kibo, usa datal, puntal, pintal, bakal, solisiko, di ako tablan. Kawali ang likuran ko, bakal harapan ko, patalim bato ang ulo ko, Jesus, mitam, katal, kantal, batal, pintal, bakal, igra sa libay, tibay, tutibay, kabal sa balat ko, kabal sa lamang ko, kabal sa buto ko, kabal sa buong katawan ko, aram, akdam, aksadam, pioram, habitatem, rambisis, anima miyam, edapte, Frank Redo, haik dona, haik manera, haik santa sakripisya, komersyo, santos, akdona, Santo Christi, susurat, omniper, pater, berpanter, or sopro ompon solo Dios Bernabal Dios edapte o lebata lamatus matus grabatom haik dona haik manera haik santo sakripisya santo manta santo hil tusirat pulom credo solo Dios priumpo soitios Bernabalom Dios edapte o santo harim bato at bakal sumami ka po sa lahat ng oras ang harapan namin ay bakal ang likuran namin ay bakal buong katawan namin ay bakal Talborkov, tigas, bakal, parik, may, domini, parobi, picatus, kabal. Cross, ekmak, mararka, reina, interasura, aram, akdam, aksadam. Maigsak, egmak, eglurong, hugirin, akum, dignum, magnum, mekum, makam, salvo, Christi, dominum, nostrum, pilim, aksadam. Jesus, pindad Maria Rugat, Renugat, Jesus, Maria Josep, cross, egkum, Jesus, egusum. Alakon, laperji, lapinyusap, egusum, Benedictus Pelicusum, Masiyas, Bulhong, Malamo, Rakmiam, Patum, Matiya, Krishna, Bituin, Mahina, Santissima, Trinidad, Martumum, Hergum, Rugum, Hogum, Hentubam, Temotorum, Nangaram, Sarsigam, Ergam, Kamim, Dorum, Aksadam, Handulum, Alakontra, Laperja, Lapinusap, Benedictus Pelicusum, Hem Omti, Aram, Akdam, Aksadam, Maigsak, Egmak, Egusum, Hogirin, Akum, Dignum, Magnum, Mekum, Makam, Jesus, Dios, Gaison, Alleluia, egusum, Jesus, biba alium. Alleluia, egusum, herdit, bitnam, kromit, hekdit, heklombit, heklomat, heklokomat, rekmiklum, biklokomit, raktikam, hesnit, biknit, koram, iyom, inisim, enovam, belorim, kresara, moem, desa, maratom, aksong, koram, bikriam, abong, kabum, buemam, dabuem, huram, rudam, badam, kodam, klomatom, herkomam, tondumit, klomikum, biknikum, hersotum, horomamit, komat, kaum simak, komat, siklo, masimak, erak, dimisiman, Maigsak, egmak, egusum, hugir, eglurum, krak, egusum, badam, eklurum, egusum, herdit, bitnam, kromit, tekdit, klombit, yasnit, biknit, kuhomo, erkum, are kuhomo, diklomat, heklokumat,
Rekmiklong, Bekronglit, Roktikom, Aray, Okodom, Pohom, Igusum, Aray, Aksadamang, Kamin, Durum, Aram, Aksadaman, Akdam, Makligam, Manamatam, Bimisukam, Kuhum, Perton, Paternong, Kuhum, Puhuma, Kuhumo, Kumit, Kuhumo, Hebrosaram, Aram, Divinum, Dimnus, Kuhurum, Meko, Mata, Maestrum, Divin Hetrum, Doctorum, Espiritum Dignum, Crosim, Salvame, ang sangre, Krisum, Salvame, Ginoo ko, Diyos ko, tulungan kami sa kagubatan at sa lahat ng kapanganiban. Orasyon, pambuhay sa lahat ng agimat. Tigitor, Clementissimi, Pater, Jesum, Christum, et Filium Tuum Dominum Nostrum, Supplices, Rugamos, Acpitimus, Uti, Accepta, Abias, et Benedicas, Domini Dios, Mios, in Tesperabet, Compitator, Tisi, Domini, in Toto Corte, Meyo, Kimad, Modum, Damay, Lumets, Gadal, Pansabi, Puas, Mebud, Lamidots, Baldats, Aneriton, Metatron, Haik Dona, Haik Monera, Haik Santa Sacrificia, Ilibata, Alsasis, Torres, Kenixia, AOE, UI, Adonai, Kae, Adna, Selim, kay Paninigan, Mikmak, Megsak, Masak, Masud, Aram, Ardaman, Adadam, Abi, Abiyok, Abi, Eik, Abika, Karmar, Akok, Uha, Aha, Ha, Aha, Hak, Huk, Alihok, Amam, Hukaram, Aserikam, Hiram, Abersyum, Hikanam, Huaok, Abahay, Kaak, Ersit, Oktaksin, Almirakting, Hok, Minitak, Aminatak, Hiptak, Huwa, Aho, pagmigay sa gamit, Egote, Baptisi, Ilyak, Magmitam, Maim, Dumaim, Poderum, Christum Pater Filium Verbum is Christum omnipotentem pactinit ego egulis hob telibat berebates tarapantal palsak dian katalinum percom mayam darum felix sobitum borum nezero in nomine Patre et Filii Spiritus Sancti in nomine Patre et Filii Spiritante salvame in nomine Patre et Filii Spiritus Sancti salvame. Amen. Kayo'y binibinyagan ko na maging magaling sa lahat ng pangontra sa baril at sa lahat ng patalim, magpawalang hanggan.